host doctors today are Dr. Sarah A. Barba-Cabodil and Dr. Napoleon Interior Jr. Hi everyone! Welcome to Doctors on TV. I'm Dr. Sarah Barba-Cabodil or Doc Sarah, and of course, I'm very happy na makakasama po ulit natin ang aming paboritong guest co-host here sa program natin, ang napakabata, ang napakabuti at true public servant of the 4th District of Nueva Ecija. No other than Dr. Nap Interior. Hi Dr. Nap! Hi, Doctor. Once again po, good day to everyone and thank you po for having me here as your guest co-host. At syempre po, binabati natin lahat ng viewers natin, not only here in the Philippines but all over the world po. Lalo na po yung mga nanonood po ngayon. Yun po at good day. Yes, Dr. Nap, naku at napakaganda ng ating topic ngayon. No? But before we proceed to our discussion proper, gusto lamang po natin imbitahan ng ating mga viewers to please like our FB page, Doctors on TV, and makishare na rin po nitong ating live nang tayo po ay makatulong sa iba sa pamamagitan po ng pagbabahagi ng impormasyong pangkalusugan. And of course, pwede rin po silang mag-post ng kanilang mga comments and questions at yan po ay susubukan po nating ipasagot sa ating guest expert maya-maya po lamang. And also, you can watch us po through UNTV News and Rescue YouTube channel. O, ayan, di ba, Doc? Napakarami nating subscribers dyan. Okay. And, of course, sana mag-subscribe din sila sa ating YouTube channel. And, of course, like our pages. And, yun nga, no, Doc Nap, I was telling you a while ago na napakaganda ng topic natin. Very interesting. Naku, I'm sure maraming makaka-relate. In fact, feeling ko nga ako, personally, parang talagang makaka-relate ako sa ating pag-uusapan ngayon. But, kasi di ba lumolobo na nga daw ang bilang ng matataba dito sa Pilipinas. And in fact, obesity is one of our major health concerns in the country. At bilyon-bilyon po ang mga nagagastos natin for obesity-related problems. Pero although sinasabi ng iba na hindi baling mataba, basta malusog. Pero ang totoo po niyan, malaki ang kinalaman ng ating timbang sa kalusugan. Weight continues to be a rising medical problem in the Philippines and overseas. Diseases linked to obesity can devastate a person's life. Our guest doctor today will tell us everything we should do to maintain healthy weight. Our guest physician is Dr. Paolo Dipasupil, an obesity and lifestyle medicine specialist, speaker, and researcher. His practice has focused on medical weight management, nutrition counseling, exercise prescription, and behavioral therapy. He trained in lifestyle medicine at Institute of Lifestyle Medicine and American College of Lifestyle Medicine. He pursued his studies in obesity medicine at Harvard Medical School, Empire Medical Training, and Obesity Medicine Association. He later got his COPE certificate from the World Obesity Federation and Master of Business Administration and Health from the Ateneo Graduate School of Business. He is a founding member of the Philippine College of Lifestyle Medicine and Philippine Digital Medicine Society and active member of the Obesity Society USA and Philippine Association for Study of Overweight and Obesity. He is currently affiliated with Healthway Medical Shangri-La Plaza Mandaluyong City and Greenbelt 5 Makati City, Providence Hospital Quezon City, Dr. Amando L. Garcia Medical Center Angeles City, Pampanga, Minute Healthcare Clinic Quezon City, and Benguet Laboratories Baguio City. Welcome to Doctors on TV, Dr. Paolo Dipasupil. Hi, Dr. John. Welcome to Doctors on TV. Good day. Thank you, Dr. Sarah. Thank you, Dr. Nap. Maraming salamat din po sa pag-imbita sa akin. Nako, the pleasure is ours po, no? Okay, and talaga kita natin, bata pa si Dr. Jan, no? And napakaganda ng kanyang specialization dahil marami siyang matutulungan, no? Lalo na nga ito, tulad ng ating pinag-uusapan. Doc, I'm sure maraming gustong malaman ano nga po ba yung dahilan? Bakit napakarami? Bakit labis na po ngayon ang mga nagsisitabaan? Okay, yeah. Ngayon hot topic nga ngayon yun, lalo na new normal na po, no? Madami rin po mga causes o mga dahilan bakit tumataba ang isang tao. Isa na po yung sinasabi on halos lahat naman, no, nakakaalam po, environment factors like yung
pagkain pa lang natin, no? Pwede yung mga food, yung fast food, at saka accessibility, and then nag-overeat tayo. So environment po yun. Another, yung genes. So kung ang magulang ay isa pong medyo malaki ang katawan, there's 50% chance ang isang bata magkaroon din ng obesity o katabaan. Kung dalawa naman po, nanay at tatay ay mataba po, that's 80% chance na magkakaroon ng obese ang isang bata po. Ang susunod naman po mga causes, ito yung di halos nakakaalam, no? Could be yung medical conditions, it could be yung hypothyroidism, it could be yung mga Cushing diseases or syndromes. So meron po mga mga medical conditions din na may nagko-cause ng pagtaas ng timbang. At saka isa pang nakakagulat din ang pag-take ng mga ibang medications. So kunwari yung isang tao hindi pa nagpatingin sa isang doktor, parang sa tingin niya tinuloy-tuloy niya lang po yung, for example, steroids, pwede rin po magpataas ng timbang din po yun. At saka meron din mga gamot na parang pang-maintenance, meron din nakakataba. Kaya kailangan rin po i-advise ang mga pasyente na may mga certain times na ang pag-inom nyo pala ng gamot, tapos pareho lang naman yung pagkain nyo, yung exercise nyo, but hindi na siya ganong bumababa ang timbang or bakit tumataas ang timbang. So it could be an explanation why, or it's a cause na bakit tumataba or hindi na siya ganong kabilis mag-burn ng calories. So this is really multifactorial. So napaka-importante talaga na magpakonsulta sa kanila sa mga doktor para at least ma-identify kung ano ba talaga yung sanhi, bakit nagiging obese ang isang individual. Tama po ba, Dr. John? Yes, tama po yun. Kaya meron pong tama rin ang ginagawa po nila na they're trying to do their best to have a healthy lifestyle, yung tamang diet, yung exercise. But if it didn't work out, baka you need to ask or consult a doctor. Baka meron pang may ibang sanhi. Bakit napapataas ang timbang? Bakit hindi naman bumababa ang timbang? So Doc, aside po dun sa mga genetics, sa mga medicine, yun nga nasabi ni Doktora, sobrang multifactorial. Pero from your standpoint po, sino po ba yung mga usually o yung mga taong at risk na magkaroon po nitong nagiging obese po? Okay. That's a good question, Doc Nap. Yung mga karamihan po ay kung they live in a certain urban area and then they are very much exposed to fast food chains, tapos yung workplaces po nila napakalayo, o they instead of active transport o maglalakad sila, mag-commute, ay mas pinipili po nila mag door to door na lang po ang kanilang pag-transport. Parang susunduin na lang sila sa kanilang tahanan, tapos dadalhin sa kanilang workplaces. So nawawala na yung kahit papaano yung physical activity. And then, syempre may culture din po, no? There's a big factor na nagpapataas ng timbang, lalo na per months na po. So, yan, nag-overeat na po ang mga tao, pinipili na nila yung mga matatamis, no? And then, if there are also some stresses, kunwari ang ating situation, nakakainip, nandun lang nasa kwarto, nasa inyong bahay, hindi makalabas. Para na matanggal ang stress, syempre, ang gagawin ng isang tao ay kakain na lang po para mawala. Yes, stress eating, no, Doc Jan? Doc, paano nga po ba malalaman kung ang isang individual ay overweight lang or kaya naman po ay obese na? Okay, good question. So, ang typical na ginagawa po natin, like for screening, is that we take the weight, yung timbang, at saka yung tangkad po, no? So weight and height. And then we get the body mass index, or we call it the BMI. And then we'll just have a computation like kilograms over the or weight over the height squared. So that is one indicator or screening test that we use for us to know kung overweight or obese ang isang tao. Susunod naman po ay waist circumference. So gagamit kayo tape measure, tapos i-check niyo yung baywang niyo po. Ang sa lalaki or Asian men, kung if it's more than 90 centimeters, that is approximately 35 inches.
ayun na po, parang nasa overweight or high risk. Pero nagko-compute si Dr. Nap. Pa naman yata. More than 90. Hindi kasi ang tinatandaan niya ng ating mga viewers eh. Okay. Sa mga babae, that is 80 centimeters or 31.4 inches po yan. So kung mataas na po yan, you're somewhat in the overweight and obesity category. Ang susunod naman po ay yung body fat percentage. So you actually need a special weighing scale or an equipment for you to get that one. I believe yung mga iba, meron na sila mga digital weighing scale, so you could use that para malaman nyo kung yung body fat percentage nyo ay somewhat okay o hindi. So if you're already using a digital weighing scale, for men, if it's more than 25%, you already are in the category of overweight and obesity. For women, that is more than 32%. So ang mga babae, mas higher ang fat percentage compared sa mga lalaki. Pero ano po yung pwedeng tip natin na maibigay para syempre dun sa iba naman po na of course nagno-nosebleed din dun sa mga minention natin ng mga parameters. Parang at least what idea can we like give them na parang pwedeng magbigay ng hint na they're already overweight or obese po. Okay. So ang hint, syempre sa look pa lang po na kung nahirapan na po kayo na parang lumalaki na po yun, yung inyong timbang at saka yung tiyan po, it may be predisposed na pwede na kayo magkaroon overweight and obesity. And then with your physical functioning, kung dati kayang-kaya nyo po maglakad o umakyat ng stairs, ng mga 2 flights of stairs, hindi kayo hinihingal, pero ngayon parang hingal na kayo. It could be a reason na pwede na you're going for an overweight or obesity po. Siyempre ngayon, we're facing pandemic. Ano ba yung impact ng coronavirus sa mga taong may mga labis na katabaan? Okay. Yeah, meron kasi mga pagsusuri na po sa US, sa UK, at sa Italy na ang tao na may katabaan o obesity ay may higher chance na ma-hospitalize po sila at saka pwede rin po magkaroon ng respiratory support o yung parang nakikita nyo mga mechanical ventilators or oxygen dahil hirap po sila huminga. For an obese person o yung mga tao may mataba, kung medyo malaki po ang inyong tiyan, somewhat nahihirapan din po kayo huminga, no? Kasi very restrictive yung paghinga nyo po. So how much more kung may COVID-19 at saka obese, mas lalo po siya mahihirapan. And sa mga doctors, mahihirapan din po sila mag-manage din po ng inyong situation. And for it, baka may ma-delay lang ang recovery for patients who are obese. Okay, so kaya napaka-importante lalo nito sa panahon na to, lalo na't maraming time ang karamihan po ngayon, no? This is the perfect time, in fact, para at least maging seryoso tayo about losing some weight, no? Kasi parang at least hindi lang naman for ito sa ating current situation, but as well as dun sa parang, kasi di ba marami pong pwedeng manganak na mga iba pang mga health conditions. These conditions can arise from being obese po, no? Yung ano po ba yung mga health conditions na maaaring maging resulta dahil dun sa pagiging excessively obese or obese? Oh yeah. Magandang tanong niyo yung Doc Nap. Medyo marami rin po ang mga associated health conditions ng isang tao may obese. So, isa na po dun ang type 2 diabetes. Halos kung ang isang tao ay mataba, there may be a chance na magkakaroon siya type 2 diabetes at saka insulin resistance. There is a chance din po na magkaroon ng heart diseases, hypertension. Actually, if you have lost weight, let's say mga 5 to 10% of your from your baseline, they would decrease yung blood pressure nyo, lalo na yung systolic levels. So maganda rin po na if you're wanted to lose weight and then you wanted to manage yung hypertension or yung high blood, maganda rin po for weight management. Susunod naman po yung mga gouty arthritis, osteoarthritis, o mga rheuma. So kung medyo mataba-taba po, nagkakaroon ng na-force nyo rin po na parang iniipit nyo rin po yung mga joints nyo po. So numinipis din po yan, no?
Susunod naman po yung PCOS o Polycystic Ovarian Syndrome sa mga babae. Yung kanilang there would be some hormonal imbalances, tapos yung kanilang menstrual cycle somewhat deranged or irregular. So if they have lost weight, it would somehow help them in making a regular menstrual cycle. Susunod naman po yung mga obstructive sleep apnea. Kung sobrang laki ng isang tao tapos naiipit na po dito, syempre kung sa gabi, kung may katabi po kayo, medyo malakas kayo mag-snore or somewhat dreaded na or parang medyo kailangan nyo magpakonsulta na po sa isang specialista or sleep medicine, yung hindi kayo nakakahinga na po na at least 30 seconds, so napapansin po yan ng katabi nyong natutulog po. So kung meron mga kondisyon na ganun po, you really have to consult a doctor. Another would be yung non-fatty liver diseases. So non-alcoholic fatty liver diseases. So yun yung hindi po siya related sa pag-inom ng alcohol but more on dun sa pagkain po natin. And then there are other some types of cancer that may somewhat predispose to let's say colon cancer. Pwedeng tumaas din po yung risk nyo po if you are somewhat obese and then you're not eating high in fiber, so it could somewhat lead to higher chance of getting colon cancer. So now, Doc, paano naman po kaya malulunasan itong obesity na to? I mean, like nutrition-wise, ano po yung inputs na pwede niyong ibigay sa akin? Okay, sa nutrition naman po, there's no perfect diet. It depends also with our food preferences, yung kultura natin, yung ating occupation, kung night shift tayo or day shift, depende din po yan. Ang sumisikat po is yung hanggang ngayon would be the intermittent fasting, ketogenic diet. These are great strategies, no? These are could be short-term strategies. For fasting, ang fasting kasi, it's not a diet but more of an eating pattern. So there are three kinds of fasting. The first one is the time restricted. So ito yung naririnig yung ginagawa ng iba na parang 8 hours sila kakain. And within 8 hours, and then yung 16 hours naman po, ito yung yung fasting state na hindi na sila kakain. This is establishing a good regular eating pattern or healthy habit. And then there's a second or third kind of fasting. Yung second would be yung alternate day fasting. Ibig sabihin po nito parang every other day, doon kayo nagfa-fast. Tapos the other days, yun yung regular eating pattern niyo po. And then the third would be yung 5:2. Yung 5:2, yung parang 5 days kayong kakain ng regular and then 2 days po na fasting yung gagawin. So meron mga kakaiba po mga fasting din methods. Another would be yung ketogenic diet. I believe halos lahat ng mga high motivation, yung high in confidence, yung self-esteem po nila, they have somewhat na parang event na tina-target na parang siguro model or parang may gig or they wanted to have may wedding, no? Parang gusto na pumayat agad, they could do this low carb or very low carb diet like the ketogenic diet. However, kailangan po nilang ipacheck din po yan sa kanilang doktor. Minsan kasi po may mga condition din sila hindi na nalalaman that could somewhat affect then their nutrition, lalo na mga vitamins and mineral deficiencies. So kailangan nila magpacheck sa isang healthcare professional, either a doctor or a nutritionist to guide them with their diet plan po. How about, Doc, like yung parang modification sa physical activity po nila o kaya may behavioral therapy po ba na pwedeng ma-advise sa kanila, Dr. Jan? Okay, for the physical activity, sa mga guidelines po namin, for you to lose weight, combination po yan ng tamang diet at saka ng physical activity. For physical activity, may dalawa po yan, no, na types. So you have the moderate physical activity. Ito po yung mga activities na pwede po kayong parang nagbe-brisk walking, nagjo-jogging, pwedeng tennis double, bicycle, or any activities na pwede po kayong pwedeng magsalita pero hindi kayo nakakapagkanta, no? So yun yung parang tip po sa inyo. And then it should be target sana natin is 150 minutes in a week.
So if you're going to break it down po, that would be 30 minutes in a day, 5 times in a week. Okay? That is the moderate physical activity. Another example of moderate physical activity, yung medyo sumiksikat would be yung gardening. No? Yan yung mahilig sa mag-alaga ng mga halaman. So that's a good moderate physical activity. Household chores, yung paghugas ng pinggan, paglinis ng kwarto, those are moderate physical activity. So not necessarily mag-exercise kayo, but more on physical activity. Just standing mga 1 hour could somewhat boost your metabolism and expend more of your calories. The second type would be the vigorous physical activity. So ito yung mga sikat, yung Zumba. No, ito yung mga high intensity na circuit workouts. Madami pa pong iba na parang ang tip naman po nito para lang ma-check nyo kung vigorous physical activity siya, hindi na kayo nakakapagsalita o hinihingal na kayo, no? The target would be 75 minutes in a week. 75 minutes in a week. So people who are so marami ka na ring malulose pala nun, di ba? Pero lang caution lang po sa mga iba, lalo na kung may mga heart problems or mga medical conditions like diabetes, please consult a doctor, your doctor, bago mag-engage sa mga ganun. How about mga medications po? Na I mean, of course, very safe na gamitin ng ating mga individuals po. Okay. Yeah, there are FDA-approved medications na po in the world ginagamit. In the Philippines, there are 3 medications or 4 medications for anti-obesity medications. So, anti-obesity, ibig sabihin, meron po talagang criteria before we give a medication. We just don't give a medication para lang pumayat ka, maging sexy, magkaroon ng abs. Hindi kami ganun po. And it should be i-guide kayo ng isang doktor kung ano po ba ang mga effects na mangyayari, and then hindi po siya yung mabilisang pagbaba ng timbang. Ayan, okay. So Dr. John, at this time po gusto naman po natin, tumungo naman po tayo sa isang segment, sa aming segment na inaabangan po ng ating mga viewers. Ang Doc, tama o mali? Okay, so ito po ang mga naipon ng mga tanong ng ating mga kasambahay na nais maliwanagan. So ang sagot niyo lamang po dito, Doc John, ay kung tama o mali. So Doc John, ready ka na po ba? Ready na, Doc. Okay, so let's do this. Makakaiwas ka sa obesity kung hindi ka kakain ng almusal. Doc, tama o mali? Mali. Dok, totoo bang ang mga bata ay dapat pakainin para hindi maging malnourished? Dok, tama o mali? Mali pa rin. Oh, nako. Dapat i-diet ko na pala yung kambal ko. Kain ng kain. Okay. So, eto Doc, kailangan ba na sa pagbaba ng timbang ay ang madalas na pag-ehersisyo at pagkain ng limitadong calories lamang para ma-maintain na mababa po ang timbang? Doc, tama o mali? Sorry, mali po. Mali. Nako. So Doc, ang dahan-dahan o gradual weight loss ay pinakamagandang paraan para sa long-term success. Doc, tama o mali? Tama. So dapat take your time. Take your time until matipon ang laki mo na pala. Okay, so ang exercise ang unang sagot sa may mabibigat na timbang. Doc, tama o mali? Mali. So Doc, ano dapat ang mauna? It would be basing on your strength. So, pwedeng nutrition, pwedeng exercise. Pero kung feel nyo na kaya nyo gawin yung dalawa, you could do both. Totoo bang ang yo-yo dieting ay may malaking panganib sa kalusugan? Doc, tama o mali? Tama. Ano po ba yung yo-yo dieting na tinatawag para alam ng ating ibang viewers? Okay, ang yo-yo dieting ay parang biglaan pong pag-drop ng timbang, tapos biglang tataas ulit timbang. Tapos, syempre sa ating ugali, tumaba ulit ako, bigla ulit ako magda-diet. So, pwedeng up-down, nalilito din yung ating utak, yung brain, nalilito rin yung ating hormonal, yung mga hormones. So, there's a possibility na pwede nyo pong mag-slow down ng metabolism, magkaroon ng differences dun sa muscle mass nyo, your body fat. It may somewhat lead to other health conditions. Doc, dapat bang isipin na ang obesity ay isang chronic condition? Doc, tama o mali?
Tamang-tama po yan. Okay, so Doc, thank you very much, Doc Jan. I'm sure maraming napulot na information at maraming natutunan ng ating mga viewers po. Doc, any last words po or baka may mga health advices that you can give to our viewers? My health advice for people who wanted to lose weight or somewhat achieve a healthy weight is have a realistic goal. Kung sa tingin nyo lang kaya nyo diet lang, diet muna kayo, and then exercise, susunod. O kung sa tingin nyo kaya nyo yung dalawa, gawin yung dalawa. The second one is to focus on your progress. Kung sa tingin nyo nakakagawa kayo babawasan nyo na yung mga kinakain nyo po, that is a good progress. Don't focus so much on your weight. And then the third would be prioritize your strengths. Kung sa tingin nyo, kaya nyo lang po ang diet muna kayo. Tapos sa susunod, gawin nyo na po yung tamang hydration o yung tamang pag-inom ng tubig, yung pagtulog at saka yung inyong physical activity. And of course, Doc, baka you would like to promote your FB page po? Yeah, for people who wanted to have a consultation or online consultation, you could visit my Facebook page at Dr. Jan Dipasupil or my website at drjandipasupil.com. And there you have it. Thank you very much, Dr. Jan. And sana maimbitahan ulit namin kayo dito, no? At napakaraming scope kasi ng lifestyle medicine and marami po kaming natutunan sa inyo. Thank you very much once again. And of course, Dr. Na, baka meron po kayong gustong pasalamatan. It's greeting time. Ako, thank you po, Doktora. Once again po, maraming salamat sa Doctors on TV and UNTV po for having me here always po as your guest co-host po. At syempre po, binabati po natin lahat ng ating mga katrabaho po sa Bicron Dialysis Center, sa Northeast Dialysis Center po. And you can catch me po or you can have your check-up po sa JVA Laboratory Diagnostic Center po sa Cabanatuan City. Siyempre po, binabati ko po ang aking pamilya, sa aking girlfriend po, at siyempre po sa ating maraming salamat po sa ating lahat po. Yan lang po, and good day again to everyone. And thank you very much again, Dr. Nap. And of course, thank you very much sa mga nakatutok sa atin. Hopefully marami po kayo ulit natutunan sa amin ngayon. Palagi nyo lamang pong bisitahin ang aming website, ang untvweb.com, para makita nyo po ang aming mga public service na ginagawa dito. Of course, yan po ay sa pangunguna ng aming mahal na si Kuya Daniel Razon. And also, please like my FB page, Dr. Sara Barba-Cabodil, and yung Klinika Figura. You can also contact us at 0917-317-7272. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Sara Barba-Cabodil. Let's make it a habit to learn about good health. Only here at Doctors on TV.